Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang RC, 19 anyos. Gusto ko lang ibahagi ang kwentong ito ng buhay ko. Yung bagay na hindi ko makakalimutan kahit kailan. At siya ang nagturo sa akin ng unang karanasan ko na hinding-hindi ko makakalimutan. Siya, si Tita Susie. 19 pa lamang ako pero malaki na ang katawan ko, Miss Love. Lumaki ang katawan ko dahil sa mga trabahong pinasukan ko simula noong hindi na ako nagpatuloy ng pag-aaral. Naging kargador ako sa palengke ng ilang buwan. Naging delivery boy din ako sa isang hardware sa bayan namin. At naging construction worker din po ako. Lahat yun ay naging trabaho ko para lang makatulong sa gastusin ng pamilya ko. Mahirap talaga ang buhay namin, kaya naman noong makatapos ako ng high school, hindi na ako napag-aral pa ng nanay ko. Mas pinili kong magtrabaho para hindi na madagdagan pa ang problema niya. Ang kwento pong ito ay tungkol sa amin ni Tita Susie, ang pangalawang asawa ni Tito David. Si Tito David ay bunsong kapatid ng nanay ko. Nasa 45 anyos na ngayon. Namatay na ang unang asawa niya noong ilang taon pa lamang ako. At ngayon, mga 3 taon na rin siguro nang magsama sila ni Tita Susie. Bata pa si Tita Susie. 29 anyos pa lamang ngayon. Isang umaga noon nang biglang tumawag sa bahay si Tito David. Sinabi niya sa nanay ko na may ipapagawa raw siya sa akin. Tulungan ko raw siyang ayusin ang bubong ng bahay nila dahil nasira ito noong dumating ang bagyo nitong nakaraang linggo lang. Ang sabi pa niya, doon na lamang daw ako matulog sa bahay nila kahit na 2 araw para hindi na ako mahirapang umuwi pa at pumunta ulit doon ng umaga. Bukod pa roon, bibigyan niya na lamang daw ako ng bayad para naman may gawin ako ngayong wala akong trabaho. Hindi na ako nag-atubili. Pumayag na ako. Pera rin yun. Araw ng Biyernes noon, nang pumunta na ako sa bahay nila na nasa kabilang bayan pa. Pagpasok ko agad, sinalubong ako ni Tita Susie. "Uy, RC, kumusta ka na?" Sabi niya habang nakangiti. "Aba, ang laki ng katawan natin ngayon ha." Pagpansin niya sa akin. Natulala pa ako noon sa kanya. Alam kong maganda siya, pero hindi ko inakala na may mas igaganda pa siya ngayon. Batang-bata talagang itsura at kaakit-akit. Maputi ang balat, mahaba ang buhok na kulay itim, at ang boses niya ay mahinahon. Nakasuot siya noon ng simpleng puting t-shirt at maikling short na kulay asul. Kung titingnan mo nga silang dalawa ni Tito kapag magkasama sila, aakalain mo bang anak lang ni Tito ang kasama niya? Ewan ko ba naman kay Tita Susie kung anong nakita niya kay Tito David. Medyo natulala talaga ako noon at ilang minuto bago pa ako nakapagsalita. Mabuti naman po ako, Tita Susie." Sagot ko habang kinakamot ang ulo ko. Medyo nahihiya talaga ako dahil hindi ko alam kung paano makikipag-usap sa kanya. Bihira kasi talaga akong makaharap ng katulad niya. Maganda, sexy. Grabe yung kaba ko noon. "Uy, RC. Huwag kang mahiya. Pumasok ka na nga muna. Niluluto ko pa yung almusal natin eh. Hindi ka pa naman siguro nag-aalmusal ngayon, di ba?" Wika niya, sabay hinila ako papunta sa kusina. Nag-usap kami habang kumakain ng almusal. Sinabi niya sa akin na wala si Tito David at umalis daw ng maaga. Kaya ikaw, RC, magpahinga ka na muna habang hinihintay mo ang Tito David mo, ha? Pagkatapos naming kumain, tinuro niya sa akin kung saan muna ako matutulog. Meron namang isang maliit na kwarto na nasa tabi lamang ng kusina. Kompleto na doon, kama at unan pati na rin kumot. Sabi niya pwede rin akong maligo muna kung gusto ko. Tapos magpahinga muna para may lakas ako
kapag nagtrabaho na kami ni Tito. Sumunod naman ako sa sinabi niya. May mga 1 oras din akong nakatulog. Tapos nang gumising ako, hindi ko na makita si Tito Susi sa kusina o kaya sa sala. Naglakad ako palabas ng bahay para tingnan kung nasa bakuran ba siya, pero wala rin siya doon. Bumalik na lamang ako sa loob hanggang sa marinig ko ang tunog ng tubig mula sa kwarto nila ni Tito. Mukhang naliligo yata siya. Nagpa siya na lamang akong umupo muna sa may sala at hintayin na lamang siya. Mga ilang minuto lamang ang lumipas nang lumabas siya mula sa kanilang silid. Medyo napalunok pa ako nun. Nakasuot kasi siya noon ng puting sando at maikling short na talaga namang nakakabighani. Alam niya, sa totoo lang, sa edad kong to wala pa akong nararanasan ni kahit halik sa isang babae ay hindi ko pa nagagawa. Kaya naman tong nararamdaman ko ngayon hindi ko talaga maipaliwanag. Ngumiti siya sa akin nang makita niya akong nakaupo. Gising ka na pala, RC. Tara, ipapakita ko muna sa'yo yung mga sira. Lumabas kami ng bahay at umakyat ako sa bubong gamit ang hagdan na nakalagay sa gilid ng bahay. Habang umaakyat ako, nakita kong sumunod siya. Naku, tita. Ako na lamang kung aakyat dito, baka malaglag pa kayo eh. Naku, RC. Pagtawa niya sa akin. Baka hindi mo alam, sanay na sanay ako dyan, no? Huwag mo akong alalahanin. Basta mag-iingat lang tayo. Tsaka kailangan kong makita rin kung ano ba talagang nasira para malaman din natin kung gaano karaming materyales ang kailangan. Sagot niya at nagpatuloy na ring umakyat. Habang nag-uusap kami noon, nakaramdam na ako ng init. Tirik kasi ang araw ng oras na yon. Napatingin ako kay Tita Susi at napansin ko, pawis na rin siya. Ang suot niyang sando noon ay medyo basa na dahil sa pawis. At napansin ko rin na medyo nakikita na rin ang hugis ng kanyang katawan. Nag-init talaga ako nun bigla at kinabahan. Sinubukan kong tumingin sa ibang direksyon para hindi na mapansin ang kung anuman. Pero hindi ko talaga maiwasang mapatingin ulit sa kanya. RC, okay ka lang ba? Mukha kang namumula. Sabi niya at tumingin sa akin ng maigi. Okay naman po ako, Tita Susi. Baka masyado na po kasing mainit. Sagot ko at ngumiti ng pilit. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa kanya kung bakit ako namumula nung time na yon. Baka isipin niya kasi na bastos ako. Tama ka, napakainit na nga. Tara na, baba na tayo para naman makainom tayo ng tubig. Sumunod ako sa kanya, pero habang bumababa ako, bigla akong natapilok sa huling baitang ng hagdan. Bumagsak tuloy ako sa lupa at naramdaman kong medyo sumakit ang likod ko. RC, nasaktan ka ba? Sigaw ni Tita Susi noon na agad na tumakbo papunta sa akin. Inalalayan niya akong tumayo at hinawakan niya ang likod ko para tingnan kung ayos lang ba ako. Sa pagkakalapit namin noon, para akong lalong nawalan ng lakas. Sobrang bango niya kahit pawisan siya. Tita Susi, okay lang ho ako. Tagganda utal-utal ko nang sabi. Hindi naman ho masakit ang likod ko. Sagot ko ngunit hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo. O siya, sige. Bukas ka nilang mag-umpisa. Total mamayang gabi pa naman ang uwi ng tito mo, okay? Sige ho, tita. Maraming salamat ho. Bandang 8:00 nung marinig ko ang tunog ng gate. Nakaupo ako sa maliit na kwarto ko habang nagsiselfone ako. Alam kong si Tito David na yon. Sabi kasi ni Susie, uuwi raw siya ng gabi galing ng trabaho. Lumabas ako saglit sa kwarto. Nakita ko si Tito David. Halatang pagod. Bit-bit ang maliit na bag. Nakasunod si Tita Susie sa likod niya. Nung makita niya ako, agad niya akong binati. RC, salamat ha. Bukas na bukas din sisimulan natin agad para makauwi ka rin sa inyo. Sabi ni Tito habang tinatapik-tapik ang balikat ko. Opo, Tito. Sagot ko. Tahimik na noon ang gabi. Kumain kami ng simpleng hapunan
At halatang halata kay Tito na pagod to. Hindi nagtagal, nagpaalam to sa akin na papasok na siya sa kwarto nila. Naiwan naman ako sa sala at si Tita Susie na ang nagligpit sa kusina. Bandang 1:00 ng madaling araw noon. Nung makarinig ako ng ingay na hindi ko inaasahan. Oo, wala pa akong karanasan, pero alam ko naman kung anong nangyayari. Sinubukan kong hindi makinig noon, pero grabe, rinig na rinig ko talaga. Hanggang sa nakatulugan ko lang din ang ingay na iyon. Kinabukasan, maaga kaming gumising. Paglabas ko ng kwarto, nakahanda na ang almusal. Nandoon na rin si Tito David at may hawak na isang baso ng kape. Ano, simulan na natin habang hindi pa mainit, RC. Sabi niya. Maghapon naming inayos ang bubong. Ako nang umakyat. Si Tito naman ang nag-aabot ng mga gamit. Si Tita Susie naman ay nasa ibaba lang. Inaabot ang tubig kapag nanghihingi si Tito o kaya naman ako. Paminsan-minsan, tinitingnan niya rin kung maayos ba ang lahat. Hindi ko alam kung dahil sa init o dahil ba sa presensya niya, kaya ako nakakaramdam ng kakaiba. Magulo ang isip ko buong araw. Tuwing tatawag siya ng, RC, inom ka muna ng tubig. Para bang may kakaibang kaba sa dibdib ko. Tapos naaalala ko yung kagabi. Nang matapos kami, hapon na rin noon. Tuwang-tuwa si Tito dahil napakabilis daw. Ayos. Salamat talaga pamangkin. Maya-maya tagay tayo kahit kaunti lang. Sabi pa niya. Ayoko na sanang uminom dahil bala ko na sanang umuwi, pero mapilit siya. Doon na lamang daw ako matulog at bukas na lamang daw ako bumalik ng bahay. Hindi na ako tumanggi noon. Pagkatapos naming kumain ng hapunan, naglabas si Tito ng ilang bote ng alak. Hanggang sa napasarap ang kwentuhan, kaya't hindi namin namalayan na nakakarami na rin pala kami. Hanggang sa maya-maya, nagpaalam na siya na mauuna ng matulog. Napagod daw kasi talaga siya. Hindi na raw kasi siya tulad ng dati na malakas pa. Ngayon ay mabilis na talaga siya ang mapagod. Ano RC, una na muna ako sa kwarto. Sabi niya kalaunan. Pagod din ako sa maghapon. Ikaw rin magpahinga ka na. Pag alis niya, biglang tumahimik ang paligid. Ako naman medyo bahagyang hilo na rin. Bumalik na rin ako sa kwarto ko at humiga. Akala ko talaga makakatulog na ako noon. Pero bandang mga 11:00 ng gabi, biglang may kumatok. Bumangon ako kaagad. Akala ko kasi kung sino yun. At pagbukas ko ng pinto, si Tita Susie ang bumungad. Nakatayo siya doon, naka-night dress, pantulog na manipis at nakatitig sa akin. Tita, may kailangan ho kayo? Tanong ko. Saglit tong nag-isip, tapos ngumiti ng bahagya. Wala naman. Ano, pwede ba akong pumasok sandali? Magkwentuhan muna tayong dalawa. Medyo boring Opo naman ho. Sagot ko agad, kahit ramdam ko noon ang bilis ng tibok ng puso ko. Pumasok na siya. Tahimik kaming pareho pagkatapos. Pero mga after 5 minutes, bigla siyang nagsalita. Siya nga pala RC. May girlfriend ka na ba? Wala pa nga ho Sagot ko. Sa totoo lang, hindi pa ho ako nagkakaroon ng girlfriend. Sabi ko. Talaga ba? Tanong niya na tila nagulat. Opo. So, di wala ka pang nararanasan? Nakakahiya naman ho kung sagutin ko pang tanong niyo. Naku naman RC, huwag ka nang mahiya. Sino ba ako para mahiya ka? Wala pa nga ho Sagot ko na medyo nakayuko na. Wala pa nga rin ho kung nahalikan na babae Tahimik siya sandali. Ramdam ko ang bigat ng hangin noon. Medyo awkward kasi. Kung ganun, mahina niyang sabi. Gusto mo bang matuto? Napatingin ako sa kanya. Po? Ngumiti siya pero may halong lungkot. Wala, biro lang.
Ikaw naman seryoso ka talaga. Gusto ko ho. Sabi niya. Gusto ko ho. Sa totoo lang, nahihiya akong manligaw kasi wala akong alam Sabi ko. RC, kaya sana hindi ko kayo nagbibiro. Pero alam mo, ang tito mo mahina na rin Anya sabay tingin sa akin. Pero ayoko namang maghanap ng iba dahil mahal ko talaga siya. Pero kasi babae pa rin ako. Naiintindihan mo naman siguro ako, RC, no? Kung ganun, pwede naman ho tayo siguro kahit isang beses lang. Nung magkatinginan kami, doon na nangyari ang lahat. Ang hinding-hindi ko makakalimutan. Halos nakakabaliw pala yun. Lalo na't unang beses mong mararanasan. Para kang nasa ulap at nakalutang. At pagkatapos nun, lumabas na siya ng kwarto. Ako naman ay naiwan nakaupo sa kama, tulala at hindi makapaniwala. Gising na gising ang isip at pagod na pagod ang katawan. Kinabukasan, maaga akong gumising noon. Tahimik pa noon ang bahay. Ramdam ko pa rin ang pagod kong katawan. Pero mas mabigat yata ang laman ng isip ko. Habang inaayos ko ang gamit ko, paulit-ulit bumabalik sa alaala ko ang nangyari nung gabing yun. Pagkalabas ko ng kwarto, nadatnan ko si Tito David sa mesa at nagkakape. Mukhang okay na ang pakiramdam niya. Ngumiti siya sa akin at tumango. Salamat ulit, RC, ha? Malaking tulong ka talaga. Opo, Tito, walang anuman po yun. Sagot ko. Nasa kusina noon si Susie. Naglalagay siya ng ulam sa mesa. At nang magtama ang mga mata namin, ngumiti lamang siya sa akin. Tita, hindi na ho ako makakapag-almusal. Aalis na ho ako. Sabi ko. Ganun ba? O sige, mag-iingat ka ha? Magdala ka na lamang ng ulam para may pagkain kapag dating mo. Sagot niya. Salamat ulit ha? Ngiti niyang sabi. Alis na ho ako, Tito. Sige, RC, mag-iingat ka. Sabihan na lamang kita ulit kapag kailangan ko ng tulong mo, ha? Eto nga palang pambili mo. Nabanggit kasi ng tita mo kanina lang na hindi ka pa nagkaka-girlfriend. Anya sabay tapik sa balikat ko. Bumili ka ng mga bago mong mga gamit para pag naglikaw ka, ayos na ayos ang forma mo, okay? Namula ako noon. Sige ho, Tito. Salamat ho talaga. Pag-uwi ko naman ng bahay, akala ko talaga makakalimutan ko na ang lahat. Sinubukan kong ibalik ang dating takbo ng buhay ko. Trabaho, bahay, tulog. Pero sa tuwing mapapag-isa ako, nandoon pa rin yung alaala. Ang boses niya at yung naganap na hindi talaga mabura-bura sa isip ko. Lumipas ang buwan. Akala ko okay na. Akala ko talaga tapos na. Hanggang sa dumating yung kaarawan ng lola ko. May sariling bahay ang lola ko sa baryo at doon nagtipon-tipon ang buong pamilya. Dumating din doon syempre sina Tito David at si Tita Susie. Nung makita ko sila, biglang kumabog yung dibdib ko. Parang bumalik na naman ang lahat sa isang iglap. Nagmano ako kay Tito na para bang wala akong nagawang pagkakamali sa kanya. Kay Tita Susie ganun din. Pero nang magtagal ang tinginan namin, may kakaiba. Parang may alam talaga kaming dalawa na hindi alam ng iba. Habang abala ang lahat sa handaan, nilapitan niya ako sa gilid ng bahay. Nandun kasi ako, malayo sa ingay ng mga nagkukwentuhang kong mga kamag-anak. Ano, RC? Kumusta ka na? Tanong niya. Mabuti naman ho. Kayo ho? Sagot ko naman. Ayos lang. Naging busy, sabi niya. Saglit na katahimikan ang namayani. Tapos bigla siyang nagsalita ulit. Ano, may girlfriend ka na ba ngayon? Napakamot naman ako sa ulo ko. Wala pa nga ho, tita Wala talagang matipuhan. Naku namang bata ka Naghahanap ka pa yata ng sobrang ganda. Ngumiti siya na parang nanunukso. Ay nako, sayang naman ang tinuro ko sa'yo, di ba? Natawa ako ng mahina.
Tita naman, baka mamaya may makarinig sa'yo. Relax. Relax ka lang. Biruan lang yun ikaw talaga. Napakaseryoso mong bata. Pero ramdam ko, hindi naman biro yun. Dapat ipakita mo. Dagdag niya na may halong tawa. Grabe naman kayo. Sagot ko pilit na pinapakalmang sarili. Lumapit siya ng kaunti. O paano? Gusto mo bang matuto ulit? Napatingin ako sa paligid. Wala namang tao, pero nakukonsensya naman ako. Sabi ko ng halos pabulong. Basta secret lang. Mabilis niyang sagot. Walang makakaalam. Tahimik lamang ako. Hindi ko alam kung tama ba o mali ang nararamdaman ko. Bata pa ako, oo. Pero hindi ako mangmang. Alam ko naman ang bigat ng sitwasyon na ginagawa namin. Saglit siyang tumingin sa akin na para bang hinihintay ang sagot ko. Hanggang sa unti-unti naman akong tumango. Ewan ko ba, hindi ko rin siya mahindian eh. At nung mga sandaling yun, umuwi muna kami sa bahay saglit. Sa mga sandaling yon, umuwi muna kami sa bahay ng sandali. Tumakas kami habang walang nakakapansin. Hindi ko na ididetalye. Ang masasabi ko lang, sobrang swerte ko talaga. At pagkatapos nun, bumalik kami ulit sa handaan na parang walang nangyari. Tawanan, kainan, kwentuhan. Pero sa loob ko, may isang sikretong hinding-hindi ko dapat ipagmalaki sa iba. Kinagabihan, umuwi na silang mag-asawa. Nagpaalam si Tita Susie sa akin, nakangiti at may sikretong itinatago. Pagkatapos nun, hindi na ulit ang lahat. Pagkatapos ng araw na yun sa kaarawan ng lola ko, parang may tahimik na kasunduan na nabuo sa pagitan naming dalawa ni Susie. Natapos na, nahuli na yon. Para bang pareho naming piniling ilagay ang nangyari sa isang kahon at isara na lamang to ng tuluyan. Ilang linggo ang lumipas doon. May dumating na pagkakataon na hindi ko inaasahan. May kakilalang kaibigan ko na nag-alok ng trabaho sa Maynila. Hindi man malaki ang sahod sa simula, sapat na. Para sa akin, okay na rin yun para makalayo ako. At magbago naman ang ihip ng hangin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip pa. Nagpaalam ako nun sa nanay ko. Sinabi ko sa kanya na susubukan kong makipagsapalaran sa Maynila. Baka sakaling swertehin at magkaroon ng maayos na kinabukasan. Hindi ko na nakausap si Susie bago ko umalis. At siguro mas mabuti na rin yun. Sa Maynila, nagsimula akong muli. Bagong trabaho, bagong paligid, bagong mga tao. At doon ko na rin siya nakilala. Simple lang ang pagkakakilala namin. Magkasabay kaming kumain sa isang maliit na karinderya malapit sa trabaho. Nagkataon na pareho kami ng order. Nagkatitigan, nagkangitian, hanggang sa nagkakwentuhan na kaming dalawa at nagkalapit. Sa kanya ko naramdaman yung kilig. Hanggang sa niligawan ko siya at naging kami. Sa bawat araw na lumilipas, Miss Love, mas naiintindihan ko ang tunay na pag-ibig. Kung anong ibig sabihin ng salitang pagmamahal. Minsan kapag naiisip ko, bumabalik sa alaala ko ang natutunan ko kay Tita Susie. Hindi ko inakala talaga na malaki ang naging papel niya sa akin. Nung may nangyari sa amin ng girlfriend ko, hindi ako nangangapa. At talaga namang napasayaw siya ng husto, ng sobra-sobra. At salamat sa tulong ni Susie. Ito po ang kwento ko. Ako si RC. At ito ang kwento ng isang kabataan na hindi dapat pamarisan. Hindi ko po ito ipinagmamalaki. Pero isa to sa mga bagay na hindi ko makakalimutan kailanman. Hanggang dito na lamang po ang maiksing kwento ng aking buhay. Maraming salamat po, Miss Love, sa pag-share ng kwento kong ito.
Dear Miss Love, minsan, hindi mo mapapansin kung kailan nagsisimula ang pagbabago sa araw-araw mong buhay. Parang kahapon lang, nang iwanan ako ng asawa ko. Ngayon, nag-iba na ang kulay ng buhay mula nung dumating si Pia, ang inaanak ng asawa ko. Ito po ang maiksing kwento ng aking buhay at pag-ibig. Ako nga pala si Javier, 39 years old. 4 na taon na ho akong hiwalay. Iniwan ako ng asawa kong si Mara. Sumama sa lalaki niya sa ibang bansa. Simula noon, ako na lamang at ang anak naming si Chin ang magkasama. 7 taong gulang na to. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpatuloy na lumaban. Tahimik ang bahay namin dito sa Bulacan. Tuwing gabi, pagkatapos kong patulugin si Chin, madalas mag-isa na lamang ako. Nagkakaping mag-isa, minsan nakatulala. Pero ngayong gabi, may kasama ako. Si Pia Vergara. 21 years old, inaanak ng asawa kong si Grace. Working student, graduating, maayos magsalita at marunong makisama. Tinanggap ko siyang tutor ni Chin para makatulong na rin sa gastusin niya sa pag-aaral. Noong una, formal lang, isang estudyante, isang ama, at isang batang tinuturuan. Pero habang tumatagal, hindi ko alam kung saan nagsimula yung kakaibang pakiramdam. Pia, gusto mo muna ng kape? Tanong ko habang inaabot ang mug. Ngumiti siya. Sige po, Tito Javier. Salamat. Tito Javier. Ilang beses ko nang narinig yun sa kanya, pero tuwing binabanggit niya, may kung anong kiliting hindi ko maintindihan. Malamig ang hangin noon, pero ramdam kong umiinit ang loob ko dahil sa presensya niya. Pasensya ka na, Pia. Sabi ko, minsan siguro yung napapansin mong madalas akong tahimik. Hindi pa rin ako sanay na kabilang ni Chin. Tumango siya. Okay lang po, naiintindihan ko naman eh. Ang hirap po sigurong mag-isa, no? Parang kayo na yung tatay, pati na rin nanay. Ngumiti ako sa kanya. Napakahirap. Pero kapag nakikita ko namang masaya si Chin, ayos lang. Kakayanin. Tumingin siya sa akin diretso sa mga mata. Ang galing niyo nga ho, Tito Javier eh. Napayuko ako. Hindi ko alam kung dahil nahiya ako bigla o dahil naramdaman ko ang sinseridad sa boses niya. May kung anong init sa dibdib ko. Hindi ko alam kung lungkot o tuwa. Salamat, Pia. Pero alam mo, simula nang dumating ka, parang gumaan tong bahay. Dahil si Chin, naging masaya na, naging mas masigla. Namula siya. Huwag niyo naman pong sabihin yan. Baka maniwala ako eh. Ngumiti ako. Totoo lamang yun, Pia. Matagal ding naging malungkot ang anak ko. Pero mula nung dumating ka, kahit papaano eh, masigla na siya. At hindi ko nasabi ang kasunod. Hindi ko nasabing, ikaw din ang dahilan kung bakit natutunan kong ngumiti ulit. Ilang sandali pa, napansin kong nanginginig siya. Malamig ba? Tanong ko. Oo, konti lang. Ewan ko ba kung bakit nagsando ko ngayon? Kinuha ko yung jacket ko at nilagay sa balikat niya. Salamat po, sabi niya habang inaayos ko, nagkadikit ang kamay namin. Ilang segundo lang yun pero parang humabang oras. Narinig ko yung tibok ng puso ko. Napakalakas at mabilis. Pareho kaming natigilan. Pasensya ka na. Sabi ko sabay kamot sa ulo. Napadalas na yata ang kape ko. Ngumiti siya. Halatang nagpipigil ang tawa. Ayos lang po, Tito Javier. Baka nga ho'y nasasobrahan na kayo. Parang nagiging nervyoso kayo eh. Pero nang magtagpo ulit ang mga mata namin, pareho na kaming umiwas. Magpapaalam na po ako, Tito Javier. Baka gabihin na rin ako. Sabi niya
habang nililigpit ang mga papel niya. Sige Pia, ihahatid na rin kita sa gate, sabi ko. Habang naglalakad kami palabas, nakasabit sa balikat niya ang bag niya at dala niya ang payong ko. Tahimik lang kaming dalawa, pero bawat hakbang parang mabigat. Sa isip ko, pilit kong sinasabing hanggang dito lang Javier. Tutor siya, inaanak siya ng asawa mo. Pero mas malakas yung tinig sa loob ko na nagsasabing, bakit parang gusto ko pa siyang makasama kahit wala ng dahilan. Pagdating sa gate, nagpaalam siya. Salamat po ha. Sa lahat, sabi niya. Salamat din Pia. Sagot ko, dahil hindi lang si China ang napapasaya mo, pati na rin ako. Tumango siya at ngumiti. Masaya rin po ako dito, Tito Javier. Parang pamilya ko na rin kayo. Pamilya. Napakaganda ng salita niyang yun, pero nung gabi ring yun, parang masakit pakinggan. Nung umalis siya, pinanood ko siyang maglakad sa ilalim ng ilaw ng poste habang bumubuhos ang ambon. Hindi ko alam kung anong mas malakas, ang patakba ng ulan o ang tibok ng puso ko. Pagpasok ko sa bahay, mahimbing na ang tulog ni Chin. Mukhang napagod yata. Lumapit ako at hinaplos ko ang buhok ng anak ko. Pinikit ko ang aking mga mata at nakikita ko doon ang mga ngiti ni Pia. Hindi pwede Javier. Hindi pwede. Bata pa siya. Estudyante. Inaanak ng asawa mo. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero sa puso ko, may boses na mas malakas. Si Pia ang dahilan kung bakit muli akong naging masaya. Kung bakit parang nabubuhay muli ang mundo ko. Simula nung naging tutor si Pia kay Chin, para bang nagbago ang araw-araw sa bahay. Madalas nang may halakhakan sa sala, may kwentuhan sa hapag. Si Chin naging masigla na ulit, pero kung minsan, nahuhuli ko yung sarili kong masyadong nakatingin kay Pia. Hindi ko alam kung dahil sa galing niyang makisama sa anak ko o dahil sa paraan ng pagtawa niya, yung simple pero nakakahawa. Tito Javier, baka ho gusto niyo ng kape? Tanong niya minsan habang nilalagay sa mesa ang mga notebook ni Chin. Salamat Pia. Isang araw, nagpaalam si Pia sa akin. Tito Javier, baka ho pwedeng dito na lang ako matulog bukas. May review kasi si Chin sa spelling at bukas din po yung midterm ko sa gabi. Tumango ako agad. Walang problema Pia. Dito ka na. May bakanting kwarto sa tabi ng kay Chin. Hindi ko alam kung tama bang payagan ko siya. Pero sa loob ko, parang gusto kong sabihin kung pwede nga lang na dito ka na lang. Kinabukasan nga, nag-overnight si Pia. Habang nagre-review sila ni Chin, ako naman ay nasa beranda at nagkakape. Rinig ko yung tawanan nila sa loob. May halong ginhawa at inggit sa puso ko. Ginhawang may kasamang pangungulila. Pagkatapos nilang mag-aral, lumabas si Pia. Tito, tulog na po si Chin. Salamat po ulit ha. Salamat din Pia. Ang laki-laki ng tulong mo sa amin. Tahimik kami sandali. Ramdam na ramdam ko yung lamig ng gabi. Pero may kung anong init sa pagitan namin. Gusto mo rin ng kape? Alok ko. Ngumiti siya. Sige po pero ako na pong magtitimpla. Umupo siya sa tapat ko pagkatapos. Tahimik kaming dalawa pero hindi naman awkward. Tito Javier? Tumingin siya sa akin. Namiss niyo pa rin po ba si Ninang? Tanong niya. Napabuntong hininga ko. Siguro. Pero hindi ko naman na siya ganun hinahanap. May iba na siya. Dapat ko nang tanggapin yun. Tumango si Pia. Pero kita ko sa mga mata niya yung awa. At may kasamang lungkot na para bang siya man ay may pinagdadaanan. Kaya nga ho ako, minsan naiisip ko,
Baka mas okay nang wala muna akong boyfriend. Ang hirap palang magmahal kapag takot kang masaktan. Napangiti ako. Pia, hindi naman lahat ng lalaki pare-pareho. Hindi rin naman lahat ng babae pare-pareho. Minsan, kailangan mo lang ng tamang tao sa tamang panahon. Pagkasabi ko noon, nagtagpo ang mga mata naming dalawa. Sandali lang dapat yun, pero para bang tumigil yung oras. Naramdaman ko yung tibok ng puso ko na matagal ko nang hindi nararamdaman. Yung ganitong klase ng kabog. Si Pia, maraang umiwas ng tingin pero hindi umalis. Tito Javier, baka po matunaw ako sa tingin mo Biro niya, pero mahina lang ang boses. Baka ko ang matunaw, Pia. Sagot ko. Tumawa siya ng mahina, pero pagkatapos nun, natahimik ulit kami. Ang sumunod na narinig ko na lang ay ang mga hininga namin. Maya-maya, pumasok na siya sa guest room, pero hindi ako makatulog. Ilang minuto lang, kumatok siya sa pintuan ng kwarto ko. Tito Javier? Tulog na po ba kayo? Tanong niya. Hindi pa, Pia. Pasok ka. Sorry ho hindi kasi ako makatulog Pwede po bang dito muna ako? Tumayo ako kaagad. Sige, dito ka na muna. Pagpasok niya, hawak niya yung maliit niyang unan. Nakasuot lang siya ng t-shirt at jogging pants. Basa ng kaunti ang buhok dahil naligo ito bago matulog. Salamat po. Promise, matutulog lang ako. Walang problema. Humiga siya sa gilid ng kama. Ako naman ay nagkunwaring inayos ang unan ko. Pero yung totoo, hindi ako mapakali. Ang bango niya, yung simpleng amoy ng sabon at bagong labang damit, para bang may kung anong epekto sa akin. Tahimik kaming dalawa. Hanggang sa maya-maya'y bigla siyang nagsalita. Tito Javier, kung sakali bang may taong magmamahal ulit sa inyo, tatanggapin niyo ho ba? Napalunok ako. Depende. Kung siya yung taong hindi ko inaasahang darating. Daan-daan siyang humarap sa akin. Magkalapit kaming dalawa. At halos magkadikit na ang hininga. Baka po, nandito lang siya. Hindi niyo lang napapansin. Hindi ko na alam kung sino ang unang gumalaw, Miss Love. Basta, naramdaman ko na lang yung init ng hininga niya. Ang paglapit ng mukha niya. At nung mga sandaling yun, para bang tinanggal lahat ng bigat sa dibdib ko. At nung maglapat ang labi naming dalawa, bumulong siya. Gusto niyo bang pawiin ko muna yung lungkot niyo, Tito Javier? Ako muna. Baka mas magustuhan mo ako kaysa kay Ninang. Baka makalimutan mo siya. Napayakap siya sa akin. At nung mga sandaling yon, tuluyan nang may nangyari sa aming dalawa. Ang gabing yon, walang salitaan, walang kasunduan. Pero pareho naming alam na may nangyaring hindi na mabubura. Kinabukasan, maaga siyang nagluto ng almusal. Tahimik kami sa mesa. Si Jean, masiglang kumakain ng pancake. Walang kaalam-alam sa nangyari. Tito Javier, salamat po sabi ni Pia habang nag-aayos ng gamit. Ako dapat ang magpasalamat, Pia. Dahil sobrang laki ng tulong mo. Ngumiti siya. Babalik po ako mamaya para ituloy yung lesson ni Jean. Tumango ako sa kanya. Pero habang nakatingin sa kanya, alam kong hindi na pareho ang lahat. Sa puso ko, may halong takot at pananabik. Takot dahil alam kong hindi pwede. Bata pa siya at nag-aaral. Pero may bahagi ring umaasa na baka sakaling may pag-asa na kaming dalawa talaga ang para sa isa't isa. Lumipas ang mga araw mula nang may nangyari sa amin ni Pia. Bawat umaga, tila mas magaan ang pakiramdam ko. Ang dating tahimik kong buhay ay nagkaroon ng ibang liwanag. Si Jean,
Masayang-masaya kapag dumadating si Pia. Palaging excited mag-aral. Pero ako, ibang dahilan ang bumubuhay sa akin sa tuwing makikita ko siya. Alam naming pareho ni Pia na may nangyayari sa amin. Hindi lang basta pagkakamali, kundi isang bagay na pinili naming itago at pangalagaan. Sa bawat gabing lumilipas, mas nararamdaman ko ang kakaibang ginhawa sa presensya niya. Simple lang siya, tahimik, ngunit may kung anong init sa mga mata niyang hindi ko makalimutan. Hindi na ako nagtanong kung anong tawag sa kung anong meron kami. Basta pareho naming alam ang relasyong meron kami at hindi na kailangan ng salita at paliwanag. Isang hapon, pagkatapos niyang magturo kay Chin, narinig kong kumatok siya sa pintuan ng kwarto ko. Si Pia po to, mahinahon niyang sabi. Pasok ka, Pia. Sagot ko. Pagpasok niya, hindi na ako nakapagpigil. Agad ko siyang niyakap ng mahigpit na para bang takot akong mawala ulit sa dilim na iniwan ng asawa kong sumama sa iba. Ngumiti siya sa pagitan ng mga bisig ko at bago ko pa mabigkas kung gaano ko siya kamis, hinagkan na niya ako sa labi. Wala nang mga salita at wala nang paliwanag. Ang halik na iyon, dahan-dahan hanggang sa lumalim. Sa pagitan ng mga buntong hininga at yakap, muling may nangyari sa aming dalawa. Hindi ko alam kung tama, pero nung mga sandaling yon, wala akong gustong isipin kundi siya. Si Pia lamang. Sa mga sumunod na linggo, naging parang lihim na ritual ang bawat gabi. Magtuturo siya kay Chin, magpapahinga sandali sa sala, at kapag tulog na ang bata, lalapit siya sa akin. Minsan sa beranda, minsan sa silid, minsan tahimik lang kaming magkatabi habang nakahiga. Hindi na kailangan ng mga salita. Ang bawat pagtitig naming dalawa sa isa't isa, ang bawat haplos, sapat na para maramdaman naming pareho kung ano kami. Sa paglipas pa ng mga buwan, lalong lumalim ang aming ugnayan. Natutunan naming maging maingat, magtago sa mata ng iba. Kapag may bisita, normal lang ang kilos, tutor at ama ng estudyante. Pero kapag kami na lamang dalawa, sa katahimikan ng gabi, nagiging totoo kami sa isa't isa. Naging parte siya ng araw-araw kong buhay. Kapag hindi siya nakakapunta, parang kulang. Hanggang isang araw, habang inaayos ko yung mga gamit ni Chin para sa school, tumunog yung telepono ko. Nakita ko yung pangalan sa screen. Isang pangalan na matagal ko nang tinangkang kalimutan. Si Mara, ang dating asawa ko. Sa unang segundo, nag-alinlangan akong kausapin o sagutin yon. Pero sa bandang huli, pinindot ko rin yung call. Narinig ko agad ang pamilyar niyang tinig. May lungkot, para bang pagod at may halong pakiusap. Javier, sabi niya ng mahina. Salamat naman at sinagot mo. Pwede ba tayong mag-usap? Tahimik ako. Hindi ako nagsasalita. Naramdaman ko kasi yung bigla ang pagkabog ng dibdib ko. Mahal pa rin kita. Dagdag niya. Nagkamali ako, Hap. Gusto kong pumawi sa'yo. Sa anak natin. Patawarin mo ako, Javier. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, please. Para bang huminto yung oras? Habang naririnig ko yung tinig niya sa kabilang linya, naalala ko lahat ng sakit. Yung gabing iniwan niya kami. Umalis siya. Yung mga luha ni Chin at kung paano niya ako iniwang wasak. Pero kasabay nun, sumagi rin sa isip ko yung ngiti ni Pia. Yung mga gabing nakayakap siya sa akin at kung paanong nung mga sandaling yon, pakiramdam ko'y buo ulit ako. Hindi ako sumagot. Pagkatapos ng tawag na yon, matagal akong nakatulala. Maraming alaala ang bumalik, pero mas malinaw sa akin kung nasaan ako ngayon. Si Pia, ang babaeng minsang pumasok sa bahay bilang tutor. Ngayon siya ang dahilan kung bakit muling may sigla ang puso ko.
pati na rin ang anak ko. Gabi nung dumating siya, hindi ko na kinuwento yung tungkol sa tawag. Kumain kami, sabay na nagligpit ng mesa. Nung tumabi siya sa akin, hinawakan ko yung kamay niya. Marahan kong pinisil yun. Sa katahimikan ng gabing yun, napagtanto ko na minsan may mga taong dumarating sa buhay natin hindi para palitan ng nakaraan, kundi para ipaalala na kaya pa nating magmahal kahit gaano man tayo nasaktan noon. Hindi ko alam kung anong bukas ang naghihintay sa amin ni Pia. Hindi ko rin alam kung ano ang magiging desisyon ko kay Mara. Pero sa ngayon, sa bawat tibok ng puso ko, isa lang ang malinaw. Mas mahalaga sa akin ang kasalukuyan kaysa sa mga iniwang sugat ng nakaraan. At sa mga gabing tahimik, habang yakap ko si Pia, paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, ang pinakamagandang bagay, minsan ay yung hindi mo inaasahang darating. Ang taong darating sa gitna ng wasak mong mundo at magbabalik ng tibok ng puso mo. Mula nung tawag na yon ni Mara, ilang gabi rin akong hindi mapakali. Para bang biglang bumalik lahat ng sakit at alaala na pilit ko nang nilimot. Paulit-ulit niyang sinabi sa tawag na mahal pa raw niya ako, na gusto niyang bumawi, na kaya pa raw namin ayusin. Pero sa bawat salitang yon, pakiramdam ko, lalo lang akong lumalayo sa kanya. Hindi ko na sinagot yung mga sumunod pa niyang tawag. Gusto ko munang mag-isip. Gusto kong maramdaman kung totoo pa bang may natira. Pero habang tinititigan ko si Pia, kapag nakaupo sa sala at taga-alaga kay Chin, habang tinuturuan ang anak ko, mas nagiging malinaw sa akin ang lahat. Siya ang dahilan kung bakit ulit ako masaya ngayon. Kung bakit ako muling natutong umiti. Lumipas pa ang 1 linggo bago ko tuluyang hinarap ang mga tawag ni Mara. Nasa labas ako noon. Katatapos lang sunduin si Chien sa school. Tumawag siya ulit at nung pagkakataong yun, sinagot ko na. Javier, please. Sabi niya agad, halos naiiyak. Patawarin mo na ako. Ayoko ng ganito. Alam kong nasaktan kita. Pero kaya ko pa namang itama, di ba? Bumalik ka na, please. Bumuntong hininga ko. Matagal ko nang tinikom ang mga salitang matagal ko nang gustong sabihin. Mara, mahina akong sabi. Ang totoo, matagal kong hinintay na sabihin mo yan. Pero sa paghihintay ko natutunan kong bumitaw. Nasaktan ako, oo. Pero hindi ko pwedeng paulit-ulit na balik-balikan ang sakit na yon. Hindi mo deserve ng isa pang pagkakataon, Mara. Dahil may mahal na akong iba ngayon. At hindi na ikaw yon. Natahimik sa kabilang linya. Halos narinig ko lang ang buntong hininga niya bago muling nagsalita. At sino? Mahinang tanong niya. Hindi ko na siya sinagot dahil hindi ko naman kailangang ipaliwanag sa kanya at sabihin pa sa kanya kung sino. Ang mahalaga, alam kong tapos na kami. Pagkababa ko ng tawag, para bang gumaan yung dibdib ko. Parang nawala yung matagal ko ng pasan. Sa unang pagkakataon mula nung umalis siya noon, nakahinga ko ng maluwag. Kinagabihan, pumunta si Pia. Nagain ako ng simpleng hapunan. Tahimik kaming kumain. At sa mga tingin naming dalawa, alam naming parehong malaki ang nagbago. Hindi ko pa sinasabi, pero alam ko, nararamdaman na niya. Alam kong alam niyang mahal ko siya. Habang nag-aayos siya ng mga pinggan, nilapitan ko siya. Tinitigan ko siya ng matagal. At sa unang pagkakataon, buong buo kong nasabi ang totoo. Pia, tapos na ako sa nakaraan. Gusto kong simulan ng bago at gusto kong ikaw yun. Ngumiti siya. Sapat para maramdaman kong tama ang lahat ng desisyon ko. Lumipas ang mga buwan, dumating yung araw ng graduation ni Pia. Nakaayos siya ng maganda. Puting bestida, simpleng ayos ng buhok,
at giting hindi ko makakalimutan. Nakaupo kami ni Chin sa audience habang tinatawag ang pangalan niya. Hindi ko mapigilan ang mapangiti. Para bang proud na proud ako, hindi lang bilang taong minahal siya, kundi bilang lalaking nakita kung paano siya nagsumikap mula umpisa. Nang matapos ang programa, agad kong nilapitan si Pia. Nasa tabi ko ang anak ko, tuwang-tuwa at yakap-yakap ang bulaklak na dala para sa kanya. Inabot ko yon sa kanya at si Pia halatang naiiyak sa tuwa. Congratulations, sabi ko. Mahina lang pero punong-puno ng laman. At ngayong tapos ka na, handa na akong manligaw sa'yo. Napatingin siya sa akin. Nagulat at natatawa. Hindi siya agad nakasagot. Pero ang mga mata niya, punong-puno ng liwanag. Hinawakan niya ang kamay ko. Marahan lang at tumango. Ngayon ka palang manliligaw. Ilang beses ko nang binigay yung sarili ko sa iyo eh. Sabay tawa niya. Sa mga sandaling yon, parang huminto ang lahat. Si Chin, nakangiti sa tabi namin. Hawak ang kamay naming dalawa. Sa gitna ng mga taong nagkakatuwaan, kami lang ang tahimik. 3 taong nagtagpo sa gitna ng pagkawasak, pero natutong bumuo ulit. Habang naglalakad kami palabas ng campus, ramdam kong ito na ang simula ng bago naming kwento. Hindi ko alam kung anong haharapin namin sa mga susunod pa na taon. Pero sigurado ko sa isa. Hindi ko na hayaang mawala ulit ang ganitong klase ng pag-ibig. Minsan, kailangan mong masaktan para matutong umibig ulit. Kailangan mong bumitaw sa maling tao para mahanap ang tamang dahilan kung bakit ka dapat magmahal muli. At sa kaso ko, si Pia ang sagot doon. Ngayon, sa bawat tawag ng gabi, sa bawat tawa ni Chin, at sa bawat ngiti ni Pia, alam kong tama ang pinili ko. Hindi na ako lumilingon sa nakaraan dahil nahanap ko na ang tahanan ko. Hindi sa dating asawa, kundi sa bagong pag-asang dumating nang hindi ko inaasahan. At habang papalubog ang araw, magkahawak ang kamay namin ni Pia at tahimik kong sinabi sa sarili ko, minsan pala, kailangan mo munang masira para muling mabuo sa piling ng tamang tao, sa tamang oras at sa tamang dahilan. Hanggang dito na lamang po ang maiksing kwento ng aking buhay pag-ibig. Muli, ako po si Javier. Nalubos na nagpapasalamat sa pag-ere ng aking istorya.